Mga babae, yan ang pampalipas oras at bisyo ni Leonardo Percival a.k.a. Leo, isang business tycoon na kilala sa pagiging isang hot at multi-millionaire na CEO sa buong bansa. Siya ang may-ari ng Leo NC Company na siyang pinakasikat at suki na ng mga landlord at manager sa disenyo ng kanilang building at iba pang struktura. Bigyan mo pa ako na isang Scotch Whiskey. Lasing na request ni Leo sa bartender. Kasalukuyan siyang nasa isang exclusive night bar ngayon, nakaupo sa bar counter at nagpapakalasing. Nasa dance floor ang mga mata nito habang matiyagang niyang hinihintay na iserve na sa kanya isa pang baso ng Scotch Whiskey na inorder niya. They are all the same. Lahat ng babae pare-pareho. Kung di pera ang habol sa'yo, malamang katawan mo ang rason kung bakit buntot sila ng buntot sa'yo. Unfortunately, ako ang unang nagsasawa. Kaya ako ang nangiiwan. Laruan ko lang sila. But I'm still hoping na makakita ako ng isang babaeng ibang-iba sa kanila. Pagkausap ni Leo sa sarili nito, habang iniirapan ang mga babaeng nasa dance floor na binabalingan siya ng mapangakit na tingin. Irritable ito dahil wala siya sa mood ngayon. At klaro pa rin ang paningin niya dahil hindi pa siya masyadong lasing. Nakakailang baso pa lamang siya dahil kalahating oras pa lang na nakalipas nang pumarito siya sa bar. Anak nang, ba't tagal ng one glass order ko? You know naman na pinakaayaw ko sa lahat yung pinaghihintay ako na matagal. I am a VIP customer. Dapat alisto kayo sa tuwing nandito ako bulalas ni Leo sabay pakawala ng malakas na hampas sa bar table. Nangatugtuloy sa takot ang bartender, kaya't dali-dali na ito isinalin sa wine glass ang isang bote ng scotch whiskey at isinerve kay Leo. Alisto namang humahakbang papalapit kay Leo ang dalawang bodyguard nito. Ngunit sumenyas agad siya na ayos lang ang lahat, kaya't umatras din sila pabalik sa kanilang kinatatayuan. Dinakma ni Leo ang baso sa kanyang harapan, at nilaklak ang whiskey nitong laman. Isa pa. Muling request niya. Aktibo namang kinuha ng bartender ang baso nito at kaagad na sinalina ng whiskey. Nilunod ni Leo ang sarili nito sa alak hanggang sa magsawa siya at kaya tumungo na siya sa dance floor upang sumayaw. Hi Mr. Hottie, Leonardo Percival. Wanna have fun with me tonight? Malapit lang ang kondo ko. Baka gusto mo kong samahan ngayong gabi. Isang babae na nakabodycon skirt at halter top ang lumapit kay Leo at marahang hinaplos ang dibdib nito. Kaagad namang dinakman ni Leo ang kamay ng babae at sa kamapusok na inilayo sa kanyang gawe. Get away from me. Wala ako sa mood. At sa isa pa, mukhang gamit na gamit ka na. I don't wanna play with a girl na masyadong napakinabangan na. Napasimangot ang babae sabay dilat ng mga mata nito kay Leo. But if may kilala kang hot chicks na di pa masyadong gamit, give this card to her. Pakisabi, I'm just one call away. Dinukot ni Leo ang business card nito sa kanyang chest pocket kung saan nakalakip ng card na yon ang kanyang numero at saka ibinigay sa babaeng nasa kanyang harapan na kanina pa nakasimangot. Kaagad na hinablot ng babae ang card at mabilis na isinilid sa kanyang sling bag. Fine. Fine. Alam ko na mayayari ako kapag di kita sinunod. Sabat nga ng babae sabay lisan kay Leo. Ngumiti ng matalimang binata. Alam niyang kilala siya ng mga tao sa exclusive bar na ito, gayong madalas siyang nagwawalwal dito. Nagulo ang buhok niya kaya tinawi niya ito. Nais niyang may maiwi naman siyang babae ngayong gabi sa isang five-star hotel. Kaya't lumakad siya at sinuyod ang dance floor upang maghanap kung saan saan siya napunta at kung saan saan niya tinatahak ang kanyang paningin. Sinisiyasat ito ang bawat na dadaanan niya. Ngunit puro mukhang prosti at gold digger lang na ikita niya. Sawang-sawa na siya sa mga ganong klaseng babae. Kaya naman, napakuyom ang kanyang kamao. Ilang segundo lang, habang sinisiyasat ni Leo ang dance floor, ay bigla na lang itong napatigil sa paglalakad ng may nabangga ito. Aray! angal ng babaeng nabangga ni Leo. It's your fault. Di ka kasi tumitingin sa dinaraanan mo. Ani ah, Leo. Tumingala naman sa kanya ang babae upang makita nito kung sino ang bumangga sa kanya. Napasinghap na lang sa hangin si Leo nang pumaskil na ang mukha ng magandang babae sa kanyang bisyon. Isang babae na may angelic face at mukhang inosente. Simple lang ang pananamit at walang suot na makeup bukod sa lipstick nito hindi masyadong mapusyaw. Di ko po kayo nakita. Pasensya na sir. Humingi ang babae ng paumanhin habang si Leo naman ay focus na focus na ang paningin sa kanyang muka at dahan-dahan ang ibinababa sa kanyang katawan. Nakaramdam ng pagkailangang babae kaya akma sana itong aalis ngunit agad na dinakman ni Leo ang pulsuhan nito at hinila papalapit sa kanya. Ano pong ginagawa niyo? Bitiwan niyo po ako. Hinihintay na ako ng kaibigan ko. Nagpaalam lang ako saglit sa kanya na gagamit ako ng CR. Kilala mo ba ako? Hindi po sir. Pasensya na pero kailangan ko na talagang umalis. Nagmamadali ho ako. Pilit na binabawi ng babae ang palapulsuhan nito. Ngunit mahigpit itong hinawakan ni Leo. I'm Leonardo Percival, the CEO of Leo NC Company. So, ngayon kilala mo na ako. Sure naman ako narinig mo na ang pangalan ko. Maybe before? o nakita mo na itong mukha ko sa mga billboards and magazines. Ah, uh, pasensya na ho talaga pero ngayon ko lang narinig yung pangalan mo. Tsaka, ngayon lang din kita nakita. Di po kasi ako masyadong updated sa mga news or chismis na related about business. Pero, sir, please lang ho. Pakawalan niyo na po ako bago pa dumalim itong paningin ko. Mahinahon ngunit may pagkamatapang na sambit nito. Walang ibang ginagawa si Leo kundi ang Patamaan lang ito ng iting na hakilabot. One million, gusto mo? Madami na ang mabibili mo nun. Like make makeups, expensive bags, at kung ano-ano pa. Para sa naman niya isang million na ino-offer mo? For a one-night stand. Ayaw mo nun? Nag-enjoy na? At pumiyahing langit ka na nga, may isang million ka pa. Kaagad na nagdilim ang paningin ng babae ng sabihin niyo ni Leo. Irritable siya rito dahil nagagawa pa nitong umisi habang ino siya ng madumi. Tikom lang ang bibig ng babae ngunit kusang namuo ang kamao sa kanyang kanang kamay at di niya napigilan na isuntok yun sa mukha ni Leo. Ouch! Angal ni Leo habang sapo ang kanyang kanang pisngi. Nagmura pa ito ng malakas bago dinura ang dugong namuo sa kanyang bibig. Boss, may problema ba dito? Kaagad na lumapit ang dalawang bodyguard nito. Umiling lang si Leo sabay kawala sa kamay ng babae. Doon mo yung offer yung isang million mo sa mga squatters area. Madabi doon bayarang babae. Huwag ako ang alukin mo sa ganyan, sir. Dahil inosente ako at malinis ang perang natatanggap ko galing sa hirap at pagod ko sa trabaho. Matapang pang saad ng babae bago humakbang papalayo kay Leo. Akma pa itong pipigilan at hahablotin ang isang bodyguard ni Leo ngunit pinigilan niya ito. Boss, mukhang masama ang tabas ng dila ng babaeng yun sa inyo. Kung gusto mo, tuluyan na namin. Shut up. Gusto ko ang babae yun. Do a background check on her. Kilalanin niyo siya pati ang pamilya niya. Lahat-lahat ng tungkol sa kanya alamin niyo. Mariing utos ni Leo. Sa kabilang banda naman ay nagmamadali ang babae na pumunta sa table ng kaibigan nito. Hoy Celine, ang tagal mo ah. Kanina pa kita hinihintay. Bungad ni Faye, ang kaibigan ni Celine. Hoy, ano yan be? Ba't namumuli ang kamay mo? Anito, to, nang mapansin ang namumulang kamay ni Silin. Wala, may manyakis kasing lalaki dun sa dance floor. Inoferan ba naman ako ng isang milyon kapalit ng one night stand? Nandilim ang paningin ko sa kanya, kaya yun, nasa pak ko siya. Sabi ko naman sa'yo eh, ayaw na ayaw ko talaga sa isang lugar na kagaya nito. Kung di mo lang talaga birthday, hindi hindi kita sasamahan dito. Naupo na si Celine sa harap ng kaibigan nito. Nanuyot ang lalamunan niya, kaya't kinuha nito ang isang baso ng orange juice sa table at saka ininom. Gosh, Celine! One million para sa one night stand? Pero teka, pogi ba yung nag-offer? Kung pogi, di worth it naman kung ganon. Impit na tumili si Faye, kaya muntik namang mabuga ni Celine ang iniinom nitong juice. Walang ya, purkit pogi sa tinapalan ka ng isang million? Ayos din para pumayag kang babuyin ka? Naihipang ka na ba, Faye? So, ano ibig mo sabihin? Pogi talaga yung nag-offer sa'yo. Sayang naman. Oo, parang gwapo naman siya tapos tansya ko nasa 30s na siya, ganun. Saka sabi pa niya, Leonardo per... per... Ewan ko ba, nakalimutan ko na yung last name niya. Pero sabi niya daw, siya daw yung CEO ng Leo NC Company. Paliwanag nga ni Celine na siyang sanhin ang pagbabago ng facial expression ni Faye. Kung kanina ay seryoso ang muka nito, ngayon ay parang sasabog na ang gulat at kilig sa muka ng babae. Leonardo Percival? Seryoso ka ba, Celine? Si Leo nag-offer sa'yo ng 1 million para maka one night stand siya? Mm-mm. Yun nga, Leonardo Percival. Yun yung full name niya. Walang kapreno-preno ay bigla na lang napatayo si Faye sa kinauupuan nito at sa kanilapitan si Celine. Sinakmal niya ito at niyugyug ang magkabilang balikat habang nagtititili. Ano bang ginagawa mo, Faye? Bitawan mo nga ako. My God, Celine! Si Leonardo Percival! Yung gusto maka-one-night-stand ka, FYI ha, isa lang naman siyang hot multi-millionaire at pinakagwapong CEO sa buong Pilipinas. Diyos ko naman, kung ako inofera niya, kanina pa kami naka-one-night-stand, no? Tsaka kahit wala pa siya ibigay na one million sa akin, papayag ako, basta-basta, basta siya. Sumabog ang pula sa pisngi ni Faye habang pilit na tinitimpi ang tili nito. Eh ano naman ngayon? Ang OA mo? Ang delusyonado mo talaga? Ano na, Sasayaw pa ba tayo o uwi na? Pasado alas 11 na o may trabaho pa ako bukas. Sus, ang aga-aga pa eh. Sayaw muna tayo bago ka umuwi. Tsaka di pa tayo nalalasing o. Oh. Uminom pa tayo. Baka mamaya, pag nalasing na ako, bigla akong pagka-interesa ni Leo. Saka andito pa siya. Muling tumili si Faye. Wala namang ibang nagawa si Celine, kundi pandilata nito. Pasado alas 12 na ng madaling araw nang magdesisyon ng dalawa na umuwi. Ligtas naman silang nakauwi at hindi na nila nakita pa si Leo doon sa bar. Anong pangalan niya? At ano ang exact address ng babaeng nakabangga ko na yun sa bar? It's been days since inutusan ko kayong ilocate at alamin ang biography niya. Huwag mong sabihin na wala pa rin kayo nakalap na impormasyon tungkol sa kanya. Ani leyo sa kabilang linya habang nakaupo sa couch at walang humpay na nagbubuga ng usok mula sa kanyang vape. Boss, ang pangalan ng babaeng 'yon ay si Lindizon. She's 23 years old at kasalukuyan nagtatrabaho sa isang restaurant bilang waitress. ite ko na lang po sa inyo mamaya eksang address. Good. Mabuti naman na man nyo siya. Kung wala pa rin kayo na update sa akin hanggang ngayon, sigurado'ng hindi nyo magugustuhan ang gagawin ko sa inyo. Iba talagang bodyguard slash private investigator. Hands on sa trabaho kahit minsan na de Now, ang parents niya ang atupagin nyo. Alamin niyo, kumatatampalan ba sila ng milyones kapalit ni Celine? Mariing wika ni Leo sa call habang nakadekwatro pa. Isip-isip nito ang muka at hubog ng katawan ni Celine. Sa tingin ko boss, wala naman tayo magiging problema sa mga magulang niya. Dating drug pusher ng sindikato natin ang tatay niya. Kaya sa tingin ko, Matatapalan natin ng pera. O di kayo mga epektos at droga. Tumakas sa bibig ni Leo ang isang angkin at delikadong ite ng marinigang sinabi nito. Good. Kausapin niyo agad ang tatay niya. Oferan niyo sila ng 50 million kapalit ni Celine at isunod niyo ang restaurant na pinagtatrabahuhan niya. Just get settled as soon as possible. Bilin pa ni Leo bago binaba ang tawag. Totoo ba to lahat, Leo? Like, gagastos ka ng malaking pera para lang sa babaeng nakabangga mo sa bar? Marami na bang ibang babae dyan? May sarili kang club. Marami kang mga babae doon na pwede mong galawin kahit di ka nagumastos. At saka isa pa, kahit nga saan marami nagkakandara pa sa'yo. You can choose one or kahit ilan pang gusto mo na babae without making any moves gaya ng ginagawa mo ngayon. Puna ni Clint habang nakadikwatro at tumutong ganang champagne. Siya ang pinaka-close friend slash mafia partner ni Leo sa halos mayigit isang dekada na nagkasama sila, ay ngayon niya lang nakita si Leo na full of efforts ang binibigay para lang makuha ang isang babaeng natitipuhan nito. Shut your mouth, Clint. Espesyal si Celine. Siya yung tipo na di mo basta-basta makukuha gamit ang pera or katawan mo. Di tulad na ibang babae dyan. If you saw her entire body shape and face, sigurado kong gagawin mo din lahat para makuha siya. Sabi nga ni Leo, Tumawa naman si Clint habang sapo ang noon itong nangungunot. For real, Leo? Ikaw ang pinaka playboy na nakilala ko. Sigurado akong pagsasawaan mo din siya at makakahanap ka na naman ng babaeng mabibiktima mo for your own pleasure. Well, kung magsawa man ako sa kanya, ibabalik ko na siya sa pamilya niya. But as long as gusto ko siya, akin lang siya. If I want it, I get it. Kapag pagmamay ko na, akin lang 'yan at walang ibang pwedeng gumalaw, mankin. Then kapag nagsawa na ako, it's up to her kung anong gusto niyang gawin. Bahala na siya sa buhay niya. Napapikit ng mariin si Clint habang tumatawa ng mahina. Alam mo Leo, I can smell something fishy. What if, siya na yung magiging legal na mafia queen? Suminghap ng hangin si Leo at umiwas ng tingin kay Clint. Ngunit nababa ka sa pisngin nito ang kaunting paglantad ng pamumula. Di ko alam. Pero isisikreto ko ang pagiging mafia ko hanggat maaari. Hindi lang ako isang multi-millionaire na gaya ng nilalantad ko sa media. I am a billionaire. Kaya makukuha ko pa rin siya kahit anong palag niya. Money can buy anything or anyone. Kahit kapag ayos na ang lahat at napasakin na siya, let's have a double date. Para makita mo kung gano'n siya kaganda. Para masabi mong worth it ang lahat ng gastos ko. At ginawa ko makuha lang siya diin pa ni at ang mga mata nito'y may bakas ng pang-aangkin at paninigurado. Tumangutang mo naman si Clint at ipinagpatuloy lang ang pag-inom ng champagne. Halos ilang araw na rin na nakakalipas, kaya't halos limot na ni Celine ang nangyari sa kanya sa bar. Hands-on lang ito sa pagiging waitress sa isang restaurant. Dahil ang sweldo niya doon, ang nagiging pundasyon ng kanilang mga gagastusin sa bahay. Gayong maliit lang kinikita ng ina nito sa pagtitinda ng sariwang isda sa palengke. Ito na po yung order niyo, madam. beef steak lasagna, and cappuccino coffee. Wika ni Silin, bago marahang inilapag sa table ang mga inorder ng customer niyang si Faye. Numitiin naman si Faye sa kanya at saka kinuha ang isang tasang kape na sinerve nito. Wait nga pala Silin, di mo na ba ulit nakita si Leonardo Percival pagkatapos nun sa bar? pahabol nitong saad bago makaalis si Celine. Bumaling ang dalaga sa kanya habang hinahag ka ng serving tray nitong dala. Para ka talagang ewan, ba't mo pa tinatanong yun? Nakalimutan ko na nga eh. Ano ka ba si Celine Si Leonardo Percival na yun. He's my ultimate crushy cake. Buti na lang tinanggihan mo yung offer niyang one night stand kundi aawayin talaga kita. Like what the hell? Ikaw ba naman ang nilapan ng crushy cake ko, hindi ako? At never akong papayag na mangyari yun ha. Pero basta, pag nagkita ulit kayo at inoferan ka na naman ng ganun, sabihin mo ako na lang. Ibigay mo sa kanya ang number ko. Saka sabihin mo free lang ako. Maharot pang dagdag ni Faye habang inuuyog ang suot na uniforme ni Celine. Napasimangot na tuloy ito at saka iniwan na si Faye. Dala-dala ang serving tray at bumalik na ng counter si Celine at naghihintay na lang ito ng customer na tawagin siya upang umorder na kakainin nila. Habang nakaupo sa wood chair, ay di mapigilang mapaisip ng malalim ng dalaga. Pakiramdam kasi nito, mamimiss niya ang trabaho dito sa restaurant. Nakatoon ang atensyon ni Celine sa kanyang uniporme at name tag, pati na rin mga kagamitan sa loob ng restaurant. Na ni hindi niya alam kung bakit, kuhang kuha nito ang atensyon niya. Lunod lang siya sa pagkakadama ng kakaibang sensasyon at kaba, lalo na kapag... Naririnig dito ang pangalan ng lalaking namangga sa bar. Pagkakinabukasan gaya na nakabgawian, ay maagang gumising si Celine upang pumasok sa trabaho. Hindi niya alam ngunit, kanina pa siya kinakabahan. Pagkaparada ng tricycle sa harapan ng restaurant niyang pinagtatrabahuhan, ay kaagad na siyang bumaba. Dito, ay sinalubong agad siya na isa niyang kasamahan na mukhang natataranta. Celine, pinapapunta ka daw ng manager natin sa opisina ngayon na. Ano? Bakit naman? Bakit daw ko pinapatawag? Ewan ko sis. Basta pagkarating dito na manager natin, na sabi niya sa amin, papuntahin ka daw dun sa opisina. Kasi may mahalaga siyang sasabihin sa'yo. Gulat na lumunok ng laway si Celine. Dumiretso nga siya sa opisina ng kanilang manager habang sinasakop ng kaba ang buong katawan niya. Pinihit niya ang doorknob ng opisina at marahang binuksan ng pinto. Good morning, Ma'am Vanessa. Pinapatawag niya daw ako? Kitang-kita ng dalaga ang pagbaling sa kanya ng manager habang nakaupo sa swivel chair. Ang mga mata nito ay parabang nagpapahiwatig ng pagkadismaya. Di diretsyo si Lin. I am so sorry but you're fired. Huwag nang maraming tanong. Kailangan lang talaga namin magbawas sa empleyado ngayon. Dahil kung hindi malulugi itong restaurant. Seryosong saad ng manager. Sa pagkakataong ito'y halos lumuhod na sa sahig si Celine, maawa lang ang manager at wag nang gawin yon. Bakante ang isip niya at umakit na sa kanyang ulo na ng kaninang lamig ng katawan. Pero ma'am, kailangan ko po talaga tong trabahong to. Maawa na po kayo sa akin please. Give me another chance. Mas pagbubutihan ko pa po, po ang trabaho. Kahit bawasan niyo pa po, po yung sweldo ko. I'm so sorry Celine. Final na ang desisyon naming tanggalin ka sa trabaho umalis ka na bago pa kita ipakaladkad sa mga guard. Sa pagkakasabi nun ng manager, ay alam na ng dalagang di na magbabago ang desisyon nito. Wala na nga siyang nagawa, kundi umalis na sa restaurant na yun kahit nalabag sa kanyang loob. Tumutulo ang ilang patak ng luha sa gilid ng mga mata ni Celine habang naglalakad sa makitid na daan papasok sa inuupahan nilang bahay. Nang matungo na nito ang kanilang mumunting tahanan, ay maigi niyang pinunasan ng panyo ang kanyang luha. Itay, Kuya Edwin, pagbuksan niyo po ako ng pintuan. nandito na ho ako. Paulit-ulit niyang kinakatok ang pintuan habang tinatawag ang mga tao sa loob. Itay, Kuya Edwin, n'diyan ba kayo? Makailang beses na tinawag ni silin ang ama at kuya nito. Ngunit wala talagang sumasagot. Napapikit na lang ang dalaga habang inilapag na nito ang mga gamit niya sa sahig. Hinahagod ni Celine si ang kanyang magkabilang braso na parabang sinusubukang i-cheer up ang sarili. Maya-maya rin, nabuhay nito ng loob kaya tinukot nito ang cellphone sa kanyang bulsa at kaagad na nagtipa ng ilang numero para tawagan si Faye. Ngunit ilang saglit lang, napatigil ito sa pagtitipa nang matuunan ng pansin niya ang isang nakatuping papel na isiniksik sa maliit na espasyo ng gilid ng parte ng pinto. Kumuha yun ang atensyon niya habang naglalagabog ang kanyang dibdib. Maya-maya rin ay kumusa na ang mga kamay niya na kunin yun. Hindi niya maipaliwanag ngunit kinakabahan siya. Para saan to papel na to? At ano to? May sulat? Para kanino? Aniya, sabay bukas na nakatuping papel. Para sa akin? Galing kay mama? Takang sabi pa ni Celine at saka sinimulang basahin na nakasulat. Anak Silin, wag huwag mo na kami hintayin o hanapin pa. Nasa mabuting kalagayan na kami ng mga kapatid mo. Alam namin ganun ka din. Maging mabuti ang kalagayan mo sa kanya. Pasensya na pero kailangan namin gawin ito na itay mo. Pagod na pagod na kasi ako. Humagulhol si Silin matapos niya yung basahin. Naupo siya sa sahig habang nakatabo ng kanyang mga kamay sa mga mata nitong lunod na sa luha. Nagtataka siya ngunit alam niyang hindi lang ito isang biro alam niyang totoo yun. Dahil mismo ina nito ang nagsulat. Handwriting at hinaing yun ang kanyang ina na niminsan ay di nagawang magbiro sa kanya. Anong nangyayari? Ba't naman ganito? Asa na ba kayo ma? Bakit niyo ako iniwan? Ano nang gagawin ko? Tanging mga kataga na nasambit ni Silin sa gitna ng pag-agos ng kanyang luha. Sa nito ang kanyang dibdib habang pilit na nilalakasan ng loob. Wala siyang ibang naisip na puntahan kundi ang kaibigan niyang si Faye kaya't itinuloy niyang pagtawag dito. Hi, Celine. Napatawag ka? Faye, may problema. Anong problema? Kanina tinanggal ako sa trabaho. Ngayon naman pag uwi ko wala na sila mama dito. May sulat siyang iniwan. Ang sabi wag ko na daw silang hanapin kasi na maayos sa silang kondisyon. Tapos humihingi siya ng kapatawaran sa akin. Kwento nga ni Celine sa kabilang linya habang pasingasingan ng sipon. What? Halika dito sa apartment ko, dito tayo mag-usap. Tama na yung iyak. Andito lang ako, be. Sihintayin kita. Kahit papaano'y nahimas-masa na si Celine, pagkatapos itong kausapin si Faye. Binaba niya ang tawag upang pumunta nga roon. Inayos nito ang sarili sa baypunas ng kanyang mga luha. Inialsa niya rin ang kanyang mga gamit ngunit bigla na lang may kung sino sa kanyang likuran ang nagtabo ng panyong may pampatulog sa kanyang ilong na sakop din ang kanyang bibig. Naramdaman na lang ni Celine ang pagbagsak ng kanyang katawan sa kamay ng kusino. Ah, ang ulo ko! Asan ako? Unang sambit ni Celine ang magising na ito. Kukusutin niya sana ang kanyang mga mata, ngunit agad nitong napagtantong nakagapos ang kanyang mga kamay at paa sa apat na sulok ng kama. Asan ako? Tulong! Pakawalan niyo ako. Walang ibang naririnig si Celine mula sa silid na yon. Bahagyang nasisilaw ang kanyang mga mata sa sobrang liwanag ng mga eleganteng ilaw. Pansin din niya ang mga magara at mamahaling kagamitan sa loob ngunit mas nanaig pa rin ang kabatakot nito. You're awake. Gising ka na pala Celine. Nakakross arms na sat, sat ni Leo. Bigla na lang itong pumasok sa silid. Ikaw? de ba ikaw yung nakabangga sa akin sa bar? Anong ginagawa mo dito? Ba't nakagapos ako? Pakawalan mo ako. Really? Pagkatapos kitang pagkagasusan? Do you think basta-basta na lang kitang pakakawalan? No, baby girl. I own you now. Nabili na kita sa mga magulang mo, kaya akin ka na. At gagawin ko ang lahat ng gusto kong gawin sa'yo sa ayaw at gusto mo. Baliw ka! Anong pinagsasabi mo? Pakawalan mo ko sabi? That's it. Yan ang gusto ko sa'yo, Celine. Matapang ka. Kung ibang babae ka lang, sigurado akong di na kita kailangan igapos. So ngayon akin ka na. At nandito ka na sa kwarto ko. Ano sa tingin mo ang naiisip kong gawin sa'yo? Tinatapangan ni Silin ang loob niya, ngunit kabado siya. Nasa harapan niya ang isang matipuno at six-footer na lalaki. Alam niyang wala siyang laban. Lalo na at nakagapo siya. Huwag mo akong lapitan, dyan ka lang. Matapang nitong saad, ngunit gumisilang si Leo sa kanyang harapan. Paano kung lumapit ako? Anong magagawa mo? Huwag mo akong lalapitan, sabi. Ngunit hindi nakinig sa kanya si Leo. Unti-unti na itong lumapit sa kanya at naupo sa dulo ng kama. Halos tumigil na sa pagpintig dibdib ni Celine si sa sobrang takot. At kaba? lalo na ng maramdaman niya ang mainit na kamay ni Leo sa kanyang hita. Huwag mo sa akin gawin to please, nagmamakaawa ako. Maraming ibang babae dyan ang willing ibigay ang sarili sa'yo. Huwag naman ako please, wala akong laban. Ayoko mabahiran. Gusto ko maging malinis hanggang makilala ko ang taong pakakasalan ko. Please, nagmamakaawa ako sa'yo Leo. Huwag mo akong gawin sa'kin akin to. Wala na akong trabaho. Wala na rin akong pamilya. Sana naman wag mo na din gawin sa akin to. Wag mo kunin ang dangal ko sa akin. Pakiusap. Umiyak ng umiyak si Celine. Walang humpay ang pagtulo ng kanyang luha habang nakapikit na nagmamakaawa kay Leo. Nang dahil naman doon, ay napatigil si Leo sa ginagawa nito sa baba ni Celine. Kitang-kita niya ang pagtangis ng dalaga na parabang isang anghel na walang awang pinutulan ng pakpak. Natigilan siya ng dahil doon. Wala na siyang ibang nagawa kundi mariing tinitigan ng kaawa-awa at inosenteng muka ni Silin. Please, layo kung sino ka man. Kung tama ngayon sinasabi mo na nabili mo ko, bigyan mo ko ng chance na ibalik yung pera sa'yo. Gagawin ko yung lahat. Huwag mo lang apakan ng pagkababae ko. Are you kidding? Magkakandara pa ka magtrabaho para lang mabayaran ako? Did you know kung gaano kalaki ang binahid ko sa mga magulang mo? Ilang taon ang kakailanganin si Lin bago mo yun mabayaran. Kung hahayaan mo na lang kong gawin sa'yo to at ang ka, mababayaran mo na yon nang di konot Kunot noong responde ni Leo. Dito na rin nagkaroon ng lakas ng loob si Silin, na unti-unting ibukas ang kanyang mga mata at itama yon kay Leo. Sigurado ako marami ng babaeng dumaan sa'yo at gustong mapasayo pero sana wag mo namang lahatin dahil hindi lahat ng babae handang bumuka ka lang dahil sa pera at dahil lang sa kagupuhan mo. Itaga mo pa sa bato. Mababayaran ko din ang binayad mo sa mga magulang ko. Kahit mamatay-matay pa ako sa trabaho, ayos lang. Nalulunod si Leo sa mga mata ni Celine. Bakas na bakas dito ang pagsusumamo na unti-unting tinutunaw at pinapalambot ang batong damdamin niya. Napabuntong hininga siya at parang wala nang lakas upang gawin ang pinaplano niya kay Celine. Naisahan mo ako ngayon, Celine. Pero dahil nga nabili na kita, ikailangan eh mo sundin lahat ng iuutos ko sa'yo. Get up and fix yourself. Mananatili ka dito sa mansion ko sa ayaw at sa gusto mo. Ah, ni Leo. Sumenyas din ito sa kanyang bodyguard na kalagan si Celine. Dumerecho na sa bathroom ang dalaga upang linisan ng sarili. Pinaghanda na rin siya ng damit na mga katulong ni Leo sa table nakatabi lang ng kama. Wait, Leonardo Percival, ang bilis mo naman atang umiskor. Ano nangyari? Di ka ba masyadong nag-enjoy? Padabog na bumaba ng living room si Leo. Kitang kita ito ni Clint dahil abala ito sa pagtitipa ng laptop sa may bandang couch. Walang nangyari. Wait, what? Pagkatapos ng lahat ng ginawa mo? Di mo naman pala siya ginalaw? So what is all of this for? Ayaw mo na ba sa kanya? Shut up, Clint. Napasinghap ng hangin si Leo at naupo na rin sa may bandang sofa. Hindi ko siya nagawang magalaw. She's too innocent. Para siyang anghel na pinadala dito sa lupa para paamuhin ako. You know what? Kung nakita mo lang pagpupungay ng kanyang mga mata kanina, aatras ka rin. Para kasing kinakain na ng buong lakas ko. Natigilan si Clint sa pagtitipa at itinoon ang atensyon nito kay Leo. So anong plano mo sa kanya? Believe me or not, gusto ko mapasakin siya na hindi gumagamit ng dahas. Gulat na napatitig si Clint kay Leo habang nangungunot ang noon nito. Gets ko na ngayon Leo. Gusto mong magustuhan ka niya. Gusto mong galawin siya na pareho kayo na gustong gawin yon. I have an idea. What if gawin mo na lang siyang sekretary mo para palagi kayo magkasama? And then, regarding nga doon na palagi kayo magkasama, baka magkadevelopan kayo. Lalo na kapag Gumawa ka ng ilang hakbang para mahulog siya sayo Napaisip ng malalim si Leo sa suhistyo so ni Clint Sa tingin niya, may punto ito Yeah, I think that's a nice idea At baka pag ginawa ko ngayon Matansya ko na rin kung gaano ko siya kagusto If panandalian lang Ang nararamdaman ko o seryoso na talaga Since I am a playboy At di ako makontento sa isa I checked her background Based sa private investigator ko Nakagraduate naman siya ng office administration kay two years lang. I think kaya niya i-handle ang pagiging isang sekretarya. Kinuha ni Leo ang phone niya sa bulsa at agad na nagtipa ng ilang numero. Sabihin mo sa sekretary ko she's fired. At paki-inform na rin si Mrs. Rodriguez na mamaya after lunch, dadalhin ko na dyan sa building yung bagong sekretarya ko. And since wala siyang related na experience, kailangan na siyang turuan. Set an appointment with her department ASAP. Utos ni Leo sa kabilang linya sa isa sa mga empleyado nito. Mabilis niya ibinaba ang telepono at saka itinoon ulit ang atensyon kay Clint. Nice one, Leo. Ba't huwag mong kakalimutan na may gagawin pa tayo mamayang gabi? Remember Jonas? Yung isa sa mga member ng drug syndicate natin? Ibinenta e niya lang naman yung worth 80 million pesos nating drug sa black group. Nahuli na siya ng mga kasamahan natin. Nasa warehouse siya ngayon. Ikaw na lang hinihintay nila nasa iyo na kung anong gagawin mo sa kanya since ikaw naman ang boss. Napakala si Leo sa pagkakasandig dito sa sofa, kasabay nun ang mabilis na pamumuo ng kanyang kamao sa kanyang kamay. Sabik na sabik na itong kamao ko na suntukin ng pagmumuka niya. Pagkatapos kong masettle si Celine ngayon, siya naman ang na aatopagin ko mamayang gabi. Banta pa niya. Pagka alas si imedya ay kagad pinababa ni Leo si Celine upang mananghalian. Sinunod kaagad naman ito ng dalaga dahil wala naman siyang pagpipilian. Have a seat. Umupo ka na dito at kumain na. May pupuntahan pa tayo. Isang mahabang lamesa na punong-puno ng masasarap na pagkain ang sumalubong kay Silin sa kusina. Nasa dulo nun si Leo na kumakain na. Napalunok ng laway si Silin at natakam dahil sa amoy pa lang ng pagkain ay mukha na itong masarap. Saan naman tayo pupunta? Naupo na ito kagad naman siyang pinagserva ng pagkain sa kanyang plato ng katulong ni Leo. Magang magaya mata mo, umiiyak ka pa rin pagkatapos kitang iwan sa kwarto. Puna ni Leo dahil napansin nito ang pamamaga ng mata ni Celine. Sino ba naman kasi ang diiyak ng sobra? Kung alam mo lang na wala ka nang mauwi ang pamilya dahil binili ka ng kusinong kumagdato? mang kumag na to? Paba lang niyang sagot. Tinitigan naman siya ni Leo ng matalim habang umiigting ang pangah. Tubihan na silin hindi ako kumag. Ako ang boss mo. Sabi mo nga ba diba, magtatrabaho ka para mabayaran yung binayad ko sa mga magulang mo kapalit ka. Gagawin kitang sekretarya. Kahit aalis tayo mamaya. Iipunin ko yung sweldo mo hanggang sa mabuo mo na yung 50 milyon. Saka kita pakakawalan. Bumuntong hininga si Silin at sa pagkakataong ito'y kahit papaano, ay sumilip na sa kanyang mapait na bisyon ang liwanag ng pag-asa. Okay. Ayos yan, sir. Mabait ka din naman pala kahit konti. Kala ko nung una masyado ka manyakis at matapobre. Ani si Lynn, sabay pakawala ng isang matamis ng ngiti. Napatigil tuloy sa paghihiwa ng steak si Leo at kaagad na niyoko ang ulo para hindi mapansin ni Celine ang konting pagblush ng kanyang muka. Pagsapit ng hapon, ay agad silang umalis. Nakasuot ng blazer at miniskirt si Celine para magmukhang formal dahil isa itong dress code upang makapasok sa building ni Leo. Pagkababa ni Celine ng kanyang silid, ay mabilis na kinuha ni Leo ang kamay niya at hinila papunta sa kanyang kotse na nakaparada sa labas ng mansyon. Diyan tayo sasakay? Halos mahulog ang panga ni Celine nang tumigil sa harapan ng isang Blackford Ford Mustang na kotse. Kay niya alam ko nung klaseng kotse yon? Ay pansin na pansin nito ang napakamahal nun Tumungo naman si Leo at saka pinagbuksan na siya ng pinto sa front seat at pinapasok doon. Naupo na rin ito sa driver's seat at nagmaneho ng marahan papuntang building nito. Pagkarating nila ng building ay pinagbuksan ulit ni Leo si Celine ng pinto at pinababana ng kotse. Hawak-hawak niya ulit ng kamay nito at saka hinihila sa kung saan man siya humahakbang. Kaagad silang sinalubong ng mga empleyado doon at bodyguard. Magalang na yumuko ang mga ito habang ang mga bodyguard naman ay kaagad na pinayungan si Leo pati na rin si Celine. Ito ba yung building mo? Ang taas naman? Nakatingal lang tanong ni Celine na ha ito sa gara at taas ng building ni Leo. Yes, nasa 46th floor ang opisina ko. I mean, natin. Dahil doon ka rin pipirme since ikaw ang sekretary ko. Wala ba akong sariling cubicle sa labas ng opisina mo, Sir Leo? Wala, huwag na maraming tanong. Let's go. May meeting pa ako. Malamig nitong tugon. Kaagad silang sinalubong ni Mrs. Rodriguez sa lobby at doon in-entertain si Celine. Ituro mo sa kanya lahat ng dapat niyang malaman tungkol sa pagiging isang sekretarya. From fixing may documents, paghahanda ng mga meetings, paghawak ng mga calls, at pati na rin kung paano maging profesional, ituro mo din sa kanya. She will be my secretary as soon as possible. Bili ni Leo kay Mrs. Rodriguez. una naman ito at dinala na si Celine sa department kung saan siya tuturuan. Magkahiwalay ang elevator na sinakyan nila dahil may sariling elevator si Leo sa loob ng building habang sila naman ay ginamit ang elevator para sa empleyado. Sir Leo, I think pwede na magsimula bukas si Celine. She's smart and dedicated. Fluent din po siya sa English. Kayang-kaya niya po i-handle ang pagiging isang sekretarya. Capable naman ho siya sa ganitong trabaho. Ang kaso nga lang, two years lang nakuha niyang degree. Kaya't nahulog siya sa pagiging isang waitress. Positibong dumulong si Mrs. Rodriguez sa opisina ni Leo, dala-dala ang magandang balita. Napatigil naman si Leo sa pagpipirma ng ilang dokumento sa kanyang table at binigyan nito ng malamig ng ngiti. Good. Asan siya ngayon? Nasa labi po, Sir Leo. Ikaw na lang po hinihintay niya. Okay, job well done. Pakicancel lahat ng meeting ko mamaya. Iuuwi ko na si Celine. Pero sir, napaka ng meeting niya mamaya with Mr. Chua. Hindi po yun pwede i-cancel. Kumunot ang noon ni Leo sa winika ni Mrs. Rodriguez. Ang kanina'y malamig niyang muka ay napalitan ng inis. Gawin mo ko anong inuutos ko. Just tell me kung ayaw mo para ma-fire na kita. Who's the boss here? Ako, di ba? Gawin mo ng paraan yan. Ayoko maghintay sa akin si Celine ng matagal. Nangatog sa kaba si Mrs. Rodriguez dahil sa pasigaw na pagkasabi na ni Leo. Wala na nga siyang ibang nagawa kundi tumango nang sapilitan. Dahil kung hindi ay siguradong mawawalan siya ng trabaho. Dali-dali namang bumaba ng first floor si Leo para puntahan na si Celine sa lobby. Nadat na niya naman itong nakaupo sa leather sofa habang tinitingnan ang cellphone ng katabi nito. Here, nagpapakahirap ka pang silipin ko anong meron sa phone na to. Di na malaya ni Celine ang paglapit sa kanya ni Leo. Nagulat na lang ang babaeng katabi niya nang agawin sa kanya ni Leo ang hawak-hawak niyang cellphone at saka ibinigay ito kay Celine. Sir Leo, good afternoon po. Tarantang muko ang babae at para bang di na pinansin ang paghablot ni Leo sa kanyang cellphone. Sir Leo, ibalik e niyo na po sa kanya yung cellphone niya. Nakikitingin lang naman po kasi medyo nababagot na ho ako. Takang punapan ni Celine. That's why bumaba na ako. Dahil ayoko maghintay ka na matagal at mabagot dito. Let's go. Uuwi na tayo. Tumango si Celine at sumunod na nga kay Leo. Nag-drive ito ulit pa uwi ng mansyon. Binungad agad sila ni Clint sa living room. Takang tumayo ito dahil alam niyang may meeting pa dapat si Leo sa mga oras na to. O Leo, you're here na? Di ba may meeting pa kayo with Mr. Chua ngayon? Yes, pero pinakancel ko na. Ayoko kasing mabagot si Celine doon. Eh, ikaw ba? Ba't nandito ka na naman? Sumandig sa wall si Clint habang nakakross arms at sa kamariin niyang tinitigan si Celine na para bang sinisiyasat niyang buong katawan nito. Hmm, siya pala si Celine. Tama ka nga, Leo. Sobrang ganda niya. She's like a goddess. Gets ko na ngayon kung bakit ginawa mo talaga ang lahat makuha lang siya. Aniya, kaya nangunot naman ang noon ni Leo. Stop it, Clint. Huwag mo siyang titigan ng ganyan. Parang gusto mo siyang lamunin eh. Silin, pwede ka na magpahinga. Kung gusto mo manood ng TV, buksan mo lang yung TV sa kwarto mo. Nasa tabi na nun yung remote. Kung gusto mo naman ng na magandang view, meron ditong swimming pool at garden sa labas ng mansyon. Pasama ka na lang kinamanang sol. Parehatid ka nila doon. Sige, pero asan pala yung phone ko? Mas gusto ko na lang maglaro doon. No, Celine. Di mo pwedeng kunin yun. Ba kung sino pantawagan mo para kunin ka dito? Ano bang nilalaro mo doon? Pasimple lang na tumatawa ng mahina si Clint habang pinapanood ang dalawang naguusap. uusap Napabuntong hininga naman si Celine habang nakatingala kay Leo. Candy Crush lang naman sana yung lalaroin ko eh. Here, gamitin mo tong phone ko. Level 567 na ako. Just remember na wag na wag kang kumontak ng kakilala mo gamit tong phone ko. Kung di, tutubuan ko 50 million. Sige, pero baka marami ka importanteng gagawin dito sa phone mo. Businessman ka pa naman. No, duplicate lang yan ang smartphone ko. In case na mawala ito. Kaya you're free to use that. Hmm, sige, ibabalik ko na lang to sa mamaya. Tumango lang si Leo habang si Clint naman ay napakalawak na nangiting pinapatama sa dalawa. Sapo nito ang kanyang dibdib na para bang Tinitimpi ang tilin na kanina pang gustong kumawala sa kanyang bibig. So sweet. Napaka-special mo naman si Lynn. Ako nga, never kong nahawakan yung phone ni Leo kahit halos dalawang dekada na kami magkaibigan. Singit pa ni Clint na nagdulot ng pagkunot ng mga kilay ni Leo. Umalis na din naman si Celine at dumiretso na sa kwarto nito. Pagsapit ng gabi ay narinig ni Celine ang tunog ng makina ng kotse. Alam niyang kay Leo yun kaya dali-dali siyang bumaba upang isauli ang cellphone dito. Wait, teka lang Sir Leo. Ito na pala yung phone mo. Level 624 na yan. Ingat po kayo. Nagmamadali si Leo kaya't kaagad na nitong kinuha at inabot na cellphone sa kanya ni Silin at isinilid sa kanyang bulsa. Sumakay na sila ni Clint sa kotse at humarurot patungong warehouse. Akala mo ba papalampasin ko yung ginawa mo? Mas mahal pa sa buhay mo yung droga na ibinenta mo sa black group. Paano mo nagawang traydo rin ako? Do you think mas gaganda ang buhay mo pagpumanig ka sa kanila? Dapat hudas ang pangalan mo eh, hindi Jonas. Walang sawang inulan na ng suntok ni Leo ang mukha ni Jonas na kasalukuyang nakatali ang mga kamay. Puno na ang kamay ni Leo ng dugo na nanggagaling sa sugat na natamu ni Jonas mula sa kanyang suntok. Ngunit wala siyang paki doon. Sorry boss, malaki lang talagang pangangailangan ko, kaya't nagawa ko yon. Pero susubukan ko ang bawiin yun sa kanila. Bigyan nyo lang po ako ng pangalawang pagkakataon. Boss, pakiusap, huwag nyo akong papatayin. Kailangan pa ako ng pamilya ko. Lubos ang paghingi ng kapatawaran ni Jonas na naihina sa kanyang salawal. Nasa harapan niya si Leo na halos umaapoy na ang mga mata nito sa sobrang galit. Si Clint naman, na nasa gilid lang ni na kanina pa inaawat. Leo, tama na yan. Sayang naman yung droga. Nagkakahalaga din yun na 80 million. Sayang naman kung di natin yun mababawi. Bigyan mo siya ng pagkakataon. Malay mo. Mabawi nga talaga niya yun. Kilala mo ko, Clint. Wala sa bokabularyo kong pagpapatawad o di kayo pagbibigyan ng second chance sa mga taong niloko ko. Mas deserve ng kumag na to na mamatay. Baka kung ano pang gawin niya, gaya na ilalaglag tayo o di kay magsilbing witness sa mga parak. Ani Leo. Halos mahulog na ang dibdib ni Jonas sa sobrang takot. Ni Dina nito halos magawang imulat ang mga mata. Naliligo ito sa sariling pawis at dugo. Ngunit si Leo ay tila walang pakialam doon. Para lang itong isang liyo na tinatorture ang magiging hapunan nito. Ngunit ilang saglit lang ay mas sumabog pa ang kaba ni Jonas nang bunuti ni Leo ang baril sa tagiliran nito at saka mabilis na kinasa. What's your last words, Jonas? May gusto ka pa bang sabihin bago ko wakasan niya walang kwenta mong buhay? Nakatuon sa noon ni Jonas ang baril na siyang nagpanginig sa buong katawan nito. Boss, maawa po kayo sa akin. Huwag niyong gawin yan. Ayoko pa mamatay. Leo, that's enough. Isipin mo 80 million. Pag namatay siya, hindi na yun may babalik. Wala akong pakialam sa 80 million. Kating-kati na itong baril ko na. Natigil ang lahat nang biglang magring ang cellphone ni Leo sa kanyang bulsa na kanina ay hiniram ni Celine. Ngunit numero lang na nakapaskil sa screen kaya't kaagad niyang pinatay ang call. Sa paghang up niya ay kaagad na bumungad ang naka-open na gallery ng cellphone. Dito ay pumaskil ang selfie ni Celine. Napalunok ng laway si Leo sa sobrang ganda ng mukha ng dalaga dito. At sa mga puntong ito, pakiramdam niya ay hinigop na naman ito ang kanyang buong lakas at bigsik. Fine. Bibigyan kita ng pangalawang pagkakataon. Pero siguraduhin mo lang na maibabalik mo yung droga ko. Dahil kung hindi, pati pamilya mo idadamay ko. Pinal na banta ni Leo at sa wakas, ay binaba na rin ito ang baril na kaninay itinutuon niya sa noon ni Jonas. Maaga nang umuwi ng mansyon si Leo upang maabutan pa nitong gising si Celine at mabigyan ng panuto tungkol sa setup nilang dalawa bukas. Ibibigay ko sa itong phone para matawagan mo ko. Iche-check ko din to araw-araw at baka may kinonta ka na kung sino para itakas ka. Make sure na yung mga contacts mo dito ay mga clients. Katrabaho mo sa opisina at ako lang, wala nang iba. Iniabot ni Leo ang isang smartphone kay Celine na may SIM card at number na nito. Pagkatapos nun, kinuha naman ni Leo ang isang brand new laptop sa ibabaw ng table at marahang inabot iyon kay Celine. Here, kailangan mo yun sa trabaho. At nga pala, di ka na makakasabay sa akin bukas na maaga akong pumapasok. Ayokong gumising ka na masyadong maaga at baka kulangin ang tulog mo. Ipapahatid at sundo na lang kita sa isang driver ko. Just tell me if may ginawa siyang masama sa para maturuan ko ng leksyon. Bilin pa nito. Marahan namang inabot ni Celine si ang nasabing laptop habang namamangha dito dahil sa napaka-expensive at sikat ang brand nito. Kapareho ng brand na kanyang smartphone. Sige po Sir Leo, pero tungkol dun sa contacts ko, pwede ko bang matawagan ng kaibigan ko? Siya lang naman po, saka di naman ako tatakas. Alam ko na mapera ka, Kaya't madami kang mga kamay at mata na maaari akong hagilapin. Kahit saan man ako sumuot. Gusto ko lang po makausap siya at baka nag-aalala na yun sa akin. Ani si Lynn? Nakatingala ito kay Leo habang tinititigan ng maigi ang berde nitong mata. Sure. Pwede mo siyang tawagan. Or makita sa tuwing break time mo or day off mo. I have no worries dahil tama nga sinabi mo. Marami akong mga kamay at mata. Kaya't wala kang kawala sa akin. Bantapan ni Leo. Tumango naman si Celine at umakyat na sa silid nito upang matulog. Pagka kinabukasan, ay suot na ni Celine ang formal na uniforme nito. Inihati din naman siya ng driver ni Leo na ligtas sa building. Good morning, Sir Leo. Bati niya agad nang buksan niya ang slide door ng opisina ni Leo na bising-bisi busy sa pagtitipas sa laptop nito. Tumango naman si Leo at pinapasok na siya bale dalawang office table sa opisina ni Leo. Pinasadya niya talaga ito para lagi silang magkasama ni Celine. Inukupan na ni Celine na upuan sa table nito. At saka binuksan na ang laptop upang simulan na ang kanyang trabaho. duwa slide presentation si Celine para sa si meeting namin bukas ni Mr. Velasquez. Isisend ko sa email mo ang script. At kung may suggestion ka man sa bawat topic ng slide, eh pwede mo namang ilagay sa notes. Then I will check it kung may point ka nga ron. At makakatulong ito regarding sa topic. Pag natapos mo na ang buong presentation, pass it back to my email mamaya 10am. Unang utos ni Leo kay Silin, kaya tumangu naman ang dalaga at sinimula na ang trabaho. Nang mag-break time na ng pasado alas 9, ay bumaba ng lobby si Silin at doon tinawagan si Faye upang sabihin ang tungkol sa nangyari sa kanya. Naku Silin, ngayon ka lang napatawag. Kahapon pa kita hinahanap? Muntik na ako mag-file ng missing case. Di kita makontak pati pamilya mo. Akala ko nadukot ka na. Asan ka na ba ngayon babae ka? Tarantang sinagot ni Faye ang tawag ni Celine. Nasa building ako ngayon ng kumpanya ni Leonardo Percival. Mahabang kwento pero sekretary na na ako ngayon dahil wala naman akong pagpipilian. Sagot nga ni Celine sa kabilang linya. Ano? Nasa kumpanya ka ng crush kong si Leo? And OMG! Sekretary ka niya? Paano naman at kailan pa? Pero teka nga, Saan kaya yun niya nakikituloy? E na di ba wala na sila tita sa inuupahan nyo? Saka, sinara na yon Dahil sa sunod-sunod na tanong ni Faye, ay ikinwento na sa lahat kanya ni Celine ang nangyari. Mas nagulat naman ito nang malamang magkasama sa iisang bubong si Celine at Leo. Sinabi din naman ni Faye na pupuntahan niya na lang si Celine sa building na yon pagka lunch break upang mas makapag-usap pa sila ng mabuti. Lunch break na po sir. Magpapaalam ho sana ako sa labas, kakain po ako kasama si Faye yung kaibigan ko po. Nangunot ang noon ni Leo nang marinig ito. No, Celine. Sabay tayo magla-lunch sa isang restaurant. Pinal na saad ni Leo at saka agad na tumayo ng kanyang upuan. Bahagyang napaatras naman si Celine ngunit maagap na kinuha ni Leo ang kanyang kamay. At hinila na naman siya hanggang sa makalabas sa sila ng building. Dito ay nakasalubong nila si Faye na nagmamadali sanang pumasok sa building, ngunit natigilan din ito ng makasalubong ang dalawa. Leonardo Percival? Celine? Takang bungad ni Faye. Ah, uh, Faye, si Sir Leo. Sir Leo si Faye nga pala. Best friend ko po. Faye, pasensya na pero di ako pinayagan ni Sir Leo na maglunch kasama ka. Kasi sa isang restaurant daw kami magla-lunch. Naningkit ang mga mata ni Faye habang nakatitig sa dalawa. Bati din sa mga mata nito ang pagkaingit niya kay Celine. Akala ko ba boss mo siya at sekretary kanya, niya so bakit magka-holding hands kayo? Natahimik si Celine. Igting naman ang mga panganileyo at hinila na ulit siya papunta sa parking lot at di na natuloy nitong nagawang magpaalam kay Faye. Gamit ang kotse Lamborghini Aventador ay humarurot ito papuntang gourmet restaurant. Nahilo si Celine sa bilis ng takbo ng kotse at muntik ng matumba pagkababa niya. Ngunit agad din naman siyang nasalo ni Leo sa kanyang bewang at inalalayan ito papasok ng restaurant. Nang sumakay na sila ng elevator, ay marami ang nakasabay nila kaya't siksikan sa loob. Napaggilid ang dalawa habang nasa bewang pa rin ni Celine ang kamay ni Leo. Pilit maglagay na espasyo ng dalaga sa gitna nila ay di niya magawa dahil halos overload na ang elevator. Nahihilo pa rin si Celine. Pansin din naman ito ni Leo kaya't marahan niyang kinuha ang ulo nito at isiniksik sa kanyang dibdib. Sa pagkakataong ito'y, hindi lang ang mainit na kamay ni Leo sa kanyang bewang ang nararamdaman ni Celine, kundi pati na rin ang malakas sa pintig ng dibdib nito. Di niya maipaliwanag ngunit ganun din siya. Halos magkasing bilis ang tibok ng dibdib nila. Natigilan ng dalawa na parabang Nalulunod sa pagkakadikit ng kanilang mga katawan Ang dibdib ni Leo ay parabang naging comfort zone ni Celine Pakiramdam niya, ligtas siya dito habang si Leo naman ay Nagmistulang isang dragon na walang kakayahang magbuga ng apoy dulot ng Pag-amo nito sa malaanghel na mukha ni Celine Maya-maya, ay bumukas na ang pinto ng elevator sa 14th floor kung saan sila hakain Kaya't bumalik na sa ulirat ang dalawa at inukupang isang table doon I'd like to have lobster thermidor, beef wellington, caviar, and chardonnay. Request ni Leo habang hawak-hawak ang menu. Ikaw, Celine, ano gusto mo? Tinitigan at binasa ni Celine ang menu, ngunit mukhang mamahalin at di niya kayang big kasi na mga pangalan ng pagkain dito. Um, same na lang po sa inyo, sir. Ani, ah. Dahil di talaga ito makapili. Okay gusto kong si Chef Manzana ang magluluto ng mga in-order namin. Just tell him my name, Leonard de Percival, para unahin niya kami ipagluto and of course, to make our food more special and elegant, since he's one of my private chef. Binalik na ni Leo ang menu sa waiter. Tumango naman ito at nagmamadaling bumalik sa cooking area. Ilang minuto lang ang nakalipas, ay bumalik na ang waiter daladala ang mga in-order nila at saka, isinerve na yon sa kanilang mesa. Ngunit habang inilalapag nito ang pagkain sa table, ay sumisilip ito ng tingin sa dibdib ni Celine. Si Umigting ang nga ni Leo nang mapansin yun. Di na ito nagdalawang isip pang tumayo at saka inilabas ang kanyang baril at marahas na itinutok sa ulo na ng waiter. You son of a freak! Sinong nagsabi sa'yo pwede mong basasin ang pagmamay-ari ko? Bulalas ni Leo habang natigilan at napataas naman ang kamay ang waiter. Nagpanik ang ilang tao sa loob, ganun din si na tarantang tumayo. Sir, tama na ho, bitawan niyo na yan. Hawak-hawak ni silin ang braso ni Leo habang pilit itong pinapatahan. Sorry boss, di ko naman po sinasadya. Nginig na sabi pa ng waiter. Ngunit, para mang di yun narinig ni Leo. Mas lumala pa ang lahat dahil ikinasanan nito ang baril. Di na alam ni silin kung anong gagawin. Ngunit para bang kumusa ang kanyang katawan na yakapin si Leo at isiksik ang kanyang ulo sa dibdib nito. Tama na Leo, tama na. Mahinang saad pa niya. Nanlambot naman si Leo nang dahil dito habang namumula ang kanyang pisngi. Maramdam na ramdam nito ang init ng yakap ni Celine. You're lucky dahil may guardian angel dito. Ani Leo sa waiter at saka ibinaba na ang baril. Kumalas din naman si Celine. Nagkatitigan pa sila ni Leo na ilang saglit pagkatapos nun. Nang matapos na silang kumain ay nagdrive ulit si Leo pagbalik ng building. Focus na focus ito sa manebelang unit, di niya mapigil ang lumingon ng patago kay Celine. Sir Leo, tungkol sa nangyari kanina, huwag niyo po sanang masamain pero ang OA niyo po dun. Nakamasin si Celine sa tinted window habang pabalang itong umimik sa kanyang boss. Biglaan namang napapreno si Leo ng kotse, kaya't napalingon sa kanya si Celine. Stop calling me, sir. Kung nasa labas naman tayo ng kumpanya ko. Saka overprotective lang ako sa pagmamayari ko. Hindi overacting ang tawag doon. Ayoko lang na may sa sa'yo, Celine. Titig na titig si Leo sa mga mata ni Celine, nang dahil naman sa sinabi niya, ay parang nakuryente ang dalaga. Hindi niya alam ngunit para bang... Nakukuryente siya sa tuwing binibigkas ni Leo ang pagmamayari siya nito. Nang makabalik na sila ng building ay hila-hila ulit ni Leo ang kamay ni Silin papasok. Napaangal na tuloy ito. Leo, tama na nga yung paghila sa akin. tuloy tayo ng mga taong na dadaanan natin. Tumahimik ka si Buting at concerned pa ako sa'yo. After mo akong sabihan ng OA kanina. Sir Leo, tama na please. Nakakailang na talaga to. Igting ang pangang lumingon bigla sa kanya si Leo. Ang sabi ko diba wag mo kong tawagin sir pag nasa labas tayo? Napatawa tuloy si Celine dahil hindi pa namalayan ni Leo na nasa entrance na sila ng building. Eh sir nasa loob na tayo. Aniya. Namula naman ang pisngin ni Leo dahil napahiya ito. Celine, kanina pa kayo magka-holding si Leo. Nilalanding mo ba siya? Sigaw ni Faye na nasa counter lang pala. Mabilis itong lumapit sa dalawa at mapusok na hinila ang kamay ni Celine. Ngunit hindi nagpatalo si Leo. Dahil hindi nito binitawan si Celine, bagkos tinulak pa niya si Faye. Sa lakas ng tulak ni Leo, ay bahagya itong napaupo sa sahig. Iaabot pa sana ni Celine ang kamay nito kay Faye upang tulungan itong tumayo. Ngunit hinila naman siya ni Leo. Tanging pag-irap lang ang nagawa ni Faye habang tinititigan ng dalawa na pumasok na sa elevator. Lumipas ang ilang araw at linggo ay maayos naman na naging takbo ng trabaho ni Celine. Di na rin ito nakausap at nakita pa si Faye pagkatapos ng nangyari. Malamang ay nagtatampo ito na siya namang ikinalulungkot ni Celine. Ngunit di niya halos ito pinapansin pat, lalo na at mukhang napapalapit na ito kay Leo sa bawat araw na magkasama sila. Pack your things, Celine. Ngayon tayo pupunta ng Pangasinan para makita natin personally yung apartment ni Mr. Gonzales. Ani, Leo. Kaya maagap namang tumayo si Celine sa table nito at nagsimula nang ang ayusin ang mga gamit niya at isinilid sa isang backpack. Magkakomute ba tayo, sir? Hindi. Ako ang magdadrive papunta doon. Tayo lang naman dalawang pupunta kaya sa kotse ko na lang tayo sasakay. Sagot nga ni Leo at hinawi ang buhok nito. Tumangot ang naman si Celine at saka sumunod na sa boss nito na nagsimula ng humakbang papalabas. Is everything okay? Nadala mo ba lahat ng kailangan mo? Mahaba-haba ang biyahe natin, Celine. Bahagutumin o uhawin ka sa daan. At mas worst, ay kung bigla kang tawagin ng kalikasan sa kilagitnaan ng biyahe natin. Nakasilip sa rearview mirror ng kotse si Leo habang tinitingnan si Celine na aligagang, nagbubuklat ng mga gamit nito. Okay na, sir. Dala ko naman lahat. Saka di naman ako suki ng comfort room. Huwag mo akong tawaging, sir. Nasa labas tayo ng opisina ko, Celine. Leo na lang itawag mo sa akin. Next time na marinig ko pang tawagin mo akong, sir, at nasa labas na naman tayo, tutubuan ko yung 50 million. Nandilat si Celine nang mag-warning na naman ang boss nito. Maya-maya ay sinimulan na rin ni Leo na paanda rin ang makina ng kotse at saka umandar na papalayo. Sa kalagitnaan ng biyahe ay medyo nakaramdam ng bagot si Celine. Naalala nitong may daladala pala siyang headset kaya kinuha niya ito at isinuot sa kanyang tenga upang makinig ng musika. It's unfair naman. Buti pa yung sekretarya ko daladala yung headset niya. Ako na tong boss nakalimutan pandalhin yung sariling airpods dahil nasa 40% na ang tunog ng headset ni Silin ay narinig nito ang reklamo ni Leo. Minabuti niya na lang na kagati ng mariin ang ibabang labi upang pigilan ang pagpaskil ng kanyang ite Ano bang favorite mong genre ng kanta, Leo? Hmm, mga rock, ganon. And electronic dance. Obvious naman, ba? Diba? Di nakatakas kay Celine ang sinabi ni Leo at hindi niya rin ito matiis. At dahil marami naman siyang ganong klase ng kanta sa kanyang playlist, yun ang pinatugtog niya bago isinuot kay Leo ang isang pares ng headset niyang suot. Nagulat naman si Leo nang maramdamang isinuot sa kanya ni Celine na isang pares ng headset nito. Sorry, ayaw mo ba? Gusto mo palitan ko yung kanta? O gusto mo munang linisin ko ito bago ko isuot sa tenga mo? Nag-aalala lang sambit sa ni Celine. Umiling naman si Leo. No, nagulat lang ako. But I honestly like this song. Isa ito sa mga paborito ko. Salamat dito. Kumawala ang ngiti sa bibig ni Leo habang binabalingan ng tingin si Celine sa rearview mirror. Nakita ito ni Celine kaya patagudin din itong umiti. Noong una ay maganda naman ang takbo ng biyahe at kotse ngunit natigil na lang ito bigla sa pagtakbo nang maflat ang isa sa mga gulong nito. No choice ang dalawa kundi ang lumabas at hintayin na lang na dumating ang tinawagan ni Leo na siyang maghahatid ng pampalit sa kotseng sasakyan nila. Kainis, kung kailan pa tayo nagmamadalingin pa talaga nasiraan. Inis na sambit ni Leo sa baymura. Hinampas pa nito ang side mirror ng kotse sa sobrang inis. Psst, Leo, tignan mo yung nasa billboard ang gwapo. Oh. Crush ko na ata. Kinalabit ni Silin si Lindsay Leo na halos hinahayblad blood na. Lumingon nga ito sa tinuturo niyang billboard saka Umigting ang panga nito bigla. Sure naman ako mas pogi ako kesa dyan. Sambit nito nang di pa masyadong naiinaga ng nasa billboard. Ngunit para bang umatras bigla dila ni Leo na makitang siya naman pala yung nandun. Humagigig si Celine sabay hampas sa balikat ni Leo nang natigilan siya sa pagmamasid sa billboard. Baliw ka Celine, ano nakain mo? Pilit ay tinatago ni Leo ang kilig sa kanyang loob-loob ngunit tinatrader siya ng kanyang magkabilang tenga na nagsisipulahan na. Pero totoo ba yung sinabi mo na crush mo na sa billboard? Tumalikod si Leo kay Celine at sa kautalitong itinanong. Dahil naman doon, mas napadiin ang pagkagat ni Celine sa kanyang ibabang labi. Hindi pa sure eh. Siguro mga nasa 35% pa lang, ganun. Ani Awang naman ang labi ni Leo nang bumalik na ito sa pagharap kay Celine. Eh di gawin natin 100%? Sarkastik kong wika nito, sabay kuha sa cellphone niya at nagtipa ng ilang mga kataga. Ilang minuto lang ang lumipas, ay gulat na napatingala si Celine sa kalangitan nang marinig niya ang tunog ng isang helikopter na papalapit sa kanilang kinatatayuan. Mas namang hapa ito nang sa mismong harapan nila lumanding ang nasabing helikopter na yon. Let's go. Marahang kinuha ni Leo ang kamay ni Celine at sa kahinila ito palapit na helicopter. Diyan tayo sasakay? Yes. Isa ito sa mga private helicopter ko. Nang nasa bungad na sila na helicopter, ay inalalayan ni Leo si Celine papasok dito hanggang sa makaupo na siya sa rear seat. Pinausog niya rin ito upang maukupan niya ang tabing upuan nito. Good afternoon, Sir Leonardo. Are we ready to take off? Formal na humingi ng permiso ang piloto na siyang sinuklian naman ng pagtangon ni Leo. Suotin mo itong headphone si Lin, pati na rin ang seatbelt mo. Isinuot nga ni si Lynn ng headphone, ganon din ang seatbelt. Ginawa din yun ni Leo at sa ilang saglit ay umangat ng helikopter at nagsimula ng lumipad. Ang ganda ng tanawin mula dito sa taas, hindi ba si Lin? Linyahang tanong ni Leo kay Celine na kanina pa na kayo ko Nang dahil na rin sa pagkamangha at gulat nito Sa na lang nitong iniangat ang kanyang ulo upang sagutin si Leo Oo nga, ang ganda Indeed, very gorgeous and strong independent Sa pagkakasabi na ni Leo ay parang di naman mga tanawin sa baba ang tinutukoy niya Dahil nakaharap siya sa muka nito At focus na focus ang mga mata niya sa katabi na si Celine Pansin din nyo ng dalaga. Kaya't na mula ang kanyang pisngi. Celine, can I kiss you before sunset? Hindi na nakapagsalita si Celine. Para na itong sinasakal ng bisig ni Leo, na unti-unti nang inilapit ang kanyang muka sa muka nito. Sa mga berde nitong matay, ay pumapaskil ang pagnanasa nitong ilapat ang kanyang labi sa mapupulang labi ni Celine. Napapikit na lang ng mga mata ang dalaga at hinihintay na lang na magkadikit ang kanilang mga labi. Sir, pakiayos na po ang upo ninyo dahil lalapag na po tayo. Bago pa man magkahali ka ng dalawa, ay sinira ito ng piloto nang i-anunsyo niyang lalanding na ang helikopter. Napamura naman si Leo at mapait na inayos nito ang upo. You're fired. Kunot na oding, napatingin ang piloto kay Leo nang bumaba na sila. Umangal pa ito ngunit wala na siyang magagawa roon. Lalo na't Humahakbang na papalayo si Naleo. Sir, ito po ba yung apartment ni Mr. Gonzales? Parang di naman puto apartment eh. It is one of my penthouses. Kinansel ko na appointment natin with Mr. Gonzales. Gulat na binawi ni sila ng mga kamay nito na hila-hila ni Naleo. Pero sir, he's one of our high-end clients. Napaka-importante po ng pagbisita natin sa apartment niya ngayon. Dahil di niya ito pwede pang ipareschedule. Pero para sa akin, mas importante ka kaysa doon si Lynn, Or kahit sa anong bagay pa. So please let me do something. Maparealize ko lang sa'yo kung gano'n kita kagusto. Nagmistulang nakalak ang mga titig ng dalawa sa isa't isa. Napalunok ng laway si Celine habang nakatulala lang sa makisig na lalaki nasa kanyang harapan. Ang mga katagang binitiwan ni Leo ay e parabang bang kiniliti ang lamang loob nito. Good afternoon, Boss Leon, Madam Celine. Lumapit sa kanilang gawin ang tatlong butler at sabay na nagsiyoko sa kanilang harapan. Natigilan ang dalawa at natuon doon ang atensyon sa kanila. Dalawang lalaking butler at isang babaeng butler ang bumungad sa kanila. Ang bawat isa sa mga butler ay may name tag ngunit butler number lang ang nakalagay. Malamig naman na tumango si Leo at saka tinawag ang isang butler. Butler number 32? Kindly lead me Celine Dizon at bathroom and closet of bedroom number 14. Silin, I hope you don't mind. Pero gusto ko sanang mag-dinner date tayo ngayong gabi. Sa puntong ito ay mas tadiin ang pagkagat ni Silin sa kanyang ibabang labi kaya't dumugo ito. Mabilis niya naman din yung dinilaan at tinanguan si Leo. Pumaski lang malawak nang ni Leo nang tumango si Silin. Nilapitan na rin ni Celine na babaeng butler at saka pinasunod sa kanya. Bumaba sila ng floor kung saan naroroon ang silid na tinutukoy ni Leo. Nilinis naman ni Celine ng sarili nito sa bathroom at pagkatapos noon, itinuro na ng butler kung saan ang closet upang makapagbihis na siya. Sa dami ng mga mamahalin at branded na damit sa closet ay ang off-shoulder dress ang napiling isuot ni Celine na hapit na hapit sa kanyang katawan. Naglagay din ito ng konting makeup sa kanyang muka upang bumagay naman sa kanyang suot nang maayos na ng dalaga ang kanyang sarili ay umakyat na sila pabalik ng penthouse at saka doon pinadiretso ng butler sa may bandang swimming pool kung saan naghihintay sa kanya si Leo You really such a goddess Celine have a seat sana magustuhan mo ang inihanda ko para sa ngayong gabi Malawak ang ngiti ni Leo nang binungad siya nilabas niya rin ang upuan sa table kaya't naupo na rin si Celine. Formal lang suot ni Leo at napakagwapo niya rito. Napaka-elegante ng swimming pool, maging ng buong lugar, lalo na at maraming mga pailaw sa paligid at mga sari-saring bulaklak. Ganun na lang ito karomantiko lalo na at violin pa. Celine, natatandaan mo ba na nabangga kita sa bar? That time, maniwala ka man sa akin o hindi pero nahulog na ako sa nun. Ang sabi ko sa sarili ko, ito na yung babaeng pakakasalan ko. Yung babaeng magiging dahilan para tuminuna ako. Alam mo ba, nang makuha na kita, hindi ko na nagawa pang magka-interest sa ibang babae. Oo, babaero ako. Pero nung nakilala kita, bigla na lang yun natigil. Nasa yun na lang umiikot ang mundo ko. I'm so sorry if nagawa kong bilhin ka sa mga magulang mo. Gustong-gusto ko lang talaga na mapasakin ka. At ayoko nang maago ka pa ng iba. Sana bigyan mo ko ng chance na mahalin ka. Bakas ang sincerity sa sinabi ni Leo. Marahan niya rin kinuha ang kamay ni Celine sa ibabaw ng mesa at hinalikan ang likod nito. Naiinis ako sa'yo, Leo. Sinira mo yung mapayapa kong buhay dati. Sinira mo yun. At pinalitan ng bago. Pilit ko man tinatanggi pero... Mas gumanda ang buhay ko sa'yo. Hindi dahil sa gara ng mansyon mo. O di kaya dahil sa magandang trabaho na binigay mo sa akin kundi. Dahil yun sa kakaibang pakiramdam na dinudulot mo sa akin. Iniirapan kita tuwing sinasabi mong pagmamay-ari mo ako. Pero ang totoo, pinapakilig mo ako ng dahil doon. Talaga ba si Lynn? So kung ganun, may nararamdaman ka rin pala para sa akin? Oo oh, sir, Leonardo Percival. Gusto kita. Nang dahil sa sinabi ni Silin, ay halos tumalo na si Leo sa sobrang saya. Di niya napigilan ang sarili kaya't marahan itong hinalikan ang labi ni Silin. Sinuklian naman din ni Silin ng halik nito at kasabay nun ang pagputok ng mga fireworks. Nang maghiwalay ang labi nila, ay ipinagdikit naman ni Leo ang kanilang mga noo. I promise titino na ako. Ngayong akin ka na Silin, sayong sayo na rin ako. Ipapakonta ko ng mga parents mo dahil invited sila sa kasal natin, mahal ko. Humagigig si Silin na mahinang hinampas pa ang braso ni Leo. Ikaw talaga? Kasalagad ang nasa isip mo. E ilang minuto pa nga lang na tayo. Parehong tumawang dalawa. At dahil patuloy pa rin ang pagputok ng mga fireworks, ay nakatayo pa rin sila para panoorin yon. Nasa bewang ni Celine ang kamay ni Leo. Marahan pa nitong hinahalikan ang pisngin ng dalaga habang abala ito sa panonood ng mga fireworks. Ngunit ilang saglit lang lumipas, ay natigil lang lahat ng biglang sumabog ang rooftop ng building na ilang metro lang layo mula sa penthouse kung saan sila naroroon. Mabilis namang hinag ka nila si Celine at inalalayan itong maupo sa ilalim ng mesa. Protektahan si na Boss Leo, palibutan ng buong penthouse. Mabilis na dumating ang security team ni Leo at saka sila pinalibutan. Silin, huwag ka matakot. Let's go. Kailangan nating makaalis dito. Inakay na papatayo ni Leo si Silin na nanlalamig na sa sobrang kaba. Inalalayan din sila ng mga ilang armadong bodyguard hanggang sa makasakay sila ng elevator na lumapag sa first floor. Patakbong hinila ni Leo si Celine papuntang parking lot. Agad niya itong sinakay sa front seat ng Hennessy Venom F5 kung saan tumatakbo ito ng 483 kilometers bawat oras. Sir, kayo na lang po ba drive Tanong ng isang bodyguard. Yes, lisanin nyo na ang buong building. Ako nang bahala kay Celine. Umupo na sa driver's seat si Leo at pinaharurot ang kotse. Nang medyo malayo na sila, doon na rin sumabog ang penthouse. Leo, ano nangyayari? Celine, don't worry. Mga grupo ng rebelde lang sila sa ni Celine ang dibdib nito sa sobrang takot. Leo, natatakot ako. Paano pag pinaputokan nila tayo? Shhh! Di yan mangyayari, Lin. Malapit na tayo makalayo sa kanila. Huwag kang matakot, andito lang ako. Hindi ko hahayaang may mangyari sa iyong masama. Marahang hinaplos ni Leo ang buhok ni Celine at hinalikan nito upang patahanin. Matapos ang ilang minuto, ay akala nila tapos na ang kalbaryong ngunit Nagpaliko-liko ang takbo ng kotse nang may bumaril sa isang gulong nito. Di na nakontrol ni Leo ang manibela hanggang sa sumalpok ito sa isang poste. Nabasag ang windscreen ng kotse, ngunit bago pa matatamaan ng bubog si Celine, ay mabilis itong niyakap ni Leo. Kaya naman, salo niya ang lahat ng bubog. Haray! Ang sakit! Napaawang ang labi ni Leo sa sobrang hapdi ng mga bubog na bumuon sa kanyang likuran. Celine, are you okay? Nawala ng malay si Celine. Marahil ay sobra ito nagpanik. Munit di nagsayang na oras pa si Leo. Matapang niyang kinuha ang mga bubog sa kanyang braso at likuran. Binaba niya si Celine ng kotse habang dumudugo ang kanyang mga sugat. Sa kabutihang palad naman, ay dumating ang isang kotse na ang nagmamaneho na si Clint. The hell, Leo? Okay ka lang ba? I have a call for you so many times pero hindi mo sinasagot. Winarning nga nakita kanina umaga pero di ka nakinig. Mas inuna mo pa talagang landian nyo ni Celine? Kahit alam mo tinatarget ka ng balikbayan at si Don Clarkson? Aware ka naman di bang? gusto ng mafia na natapusin ka? Sunod-sunod na potak ni Clint habang tinutulungan si Leo na ipasok si Celine sa kotse. Igting naman ang pangang, binalingan siya ni Leo na makaupo na sila pareho sa front seat. I thought hindi alam ni Clarkson ang penthouse ko dito. Dahil kabibili ko lang nito. At saka isa pa, ito na kasi ang magandang oras na magtapat kay Celine. Napangisinang tipid si Clint habang drive. Ang tigas talaga na ulo mo, Leo. Speaking of that, tapat-tapatan na yan. So ano, kayo na ba? Yes, kami na ni Celine. Wow, Leo! Iba talaga ang moves ng mga mafia clan. Especially na mga Percival. So ngayon, anong plano mo? Kayo na ni Celine pero tinatarget ka naman ni Clarkson. Pumait ang muka ni Leo... At nag aalalang nilingon si Celine na nasa backseat. Kailangan muna nating pumunta na Ilocos Sur, sa villa ko doon. Doon muna kami ni Celine, habang hindi pa napapatay ng mga tuta ko yung si Clarkson. Kahit anong gawin niya, di ako matatakot. At lalong hindi ko isusuko sa kanyang posisyon ko bilang mafia boss at ang mga ari-arian ko. Gaya ng utos ni Leo, ay dinala nga ni Clint sila sa Ilocos. Doon ay sinalubong sila ng mga butler at bodyguard ni Leo at ng dalawang private doctor nito. Nagising na lang si Celine na nakahiga ang ulo nito sa braso ni Leo pagka kinabukasan. Celine, good morning. Leo, nasan tayo? Andito tayo sa Ilocos. Dito na muna tayo. nag ako sa trabaho ng isang buwan kahit naisipan kong dito na lang muna tayo. Maganda naman ang tanawin dito. At saka isa pa, presko ang hangin. Anong gusto mo for breakfast? Ako na magluluto. Kinusot ni Silin ang mata nito at sa hangin matamis ang mata ni si Leo. Ikaw bahala, magsashower na muna ako. Anito? Ngumiti naman si Leo at saka marahang hinalikan ng kanyang noo bago bumaba ng kusina. Here my queen, nagluto ako ng bacon, ham at sinangag with green peas. Inihain na sa mesa ni Leo ang mga niluto niya at saka isinali na sa bowl ang sinangag. Habang nasa kalagitnaan ng pagkain ng agahan ng dalawa, ay nabanggit ni Leo kay Celine na wag sabihin kahit kanino ang lokasyon nila ngayon. Ngunit mapagbiro ang panahon dahil ilang araw lang nakalipas ay napatawag si Faye. At di natikom ni Selena bibig nito nang sabihin sa kanya ang lokasyon nila ni Leo. Ganon na lang ang galit at inis ni Leo nang madukot si Celine habang nagdi-jogging ito sa labas. Leonardo Percival, this is me, Aaron Clarkson. Nasa akin ang napakaganda mong girlfriend. Ang kinis ng balat niya at ang sexy pa. Nakakagigil tong girlfriend mo. Alam mo naman siguro kung nasa na lumang mansyon ko. Wala well, dito lang naman kami. I want you to be here mamaya. At exactly 1am. Let's settle. Para pakawalan ko itong girlfriend mo. Kung di ka sumulpot dito mamaya, malamig na bang kayang kalalabasan itong babae na to. Banta ni Don Clarkson, sa kabilang linya at agad pinatay ang tawag. Sa so, sobrang galit ni Leo ay hinampas ito ang telepono sa mesa kaya ito nabasag. Paano nalaman ni Clarkson na lokasyon natin ngayon? Galit na tanong ni Leo sa Clint. I think kinanta ni Faye itong lokasyon niyo. Yan ang sabi na isa sa mga spy natin. Hindi ba si Faye yung kaibigan ni Celine? Nangunot ang noon ni Leo sa sinabi ni Clint. That smart girl? Tuturuan ko siya ng leksyon. Ihanda ang lahat ng security team, spy, lalong-lalo ng sniper natin. May limang bumalimbing na tuta ni Clarkson. Tinapalan ko sila ng milyones. Kahit madali lang tayo makakapasok at patagong uubusin ang iba pang tuta niya ng na naroon. Seryosong tumango si Clint at taghanda ng umalis. May suot na bulletproof si Leo at marami din tong nakatanim na bomba at baril sa kanyang katawan. Nagmadali itong tumungo sa rooftop at sumakay ng helicopter. Nakalapag naman ang ligtas ang helikopter ni Leo sa helipad ng mansion ni Clarkson. Masyadong malamig dito sa labas. Leonardo Percival, let's get inside at doon natin isettle ang lahat. Bungad sa kanya ni Clarkson. Gaya ng sabi nito, ay sumunod nga sa kanya si Leo papasok. Nasan si Celine? Pag may ginawa kang di maganda sa kanya, papasabugin ko yung ulo mo nang magkapira-piraso yung bungo mo. Galit na saad ni Leo Calm down, Leo. Nagpapalamig lang siya ngayon sa garahe ko. Kasama ang trader niyang best friend na si Faye. Pang-iinis pa ni Clarkson. May kinuhang isang remote si Clarkson at binuksan ang projector na nasa harapan nila ni Leo. Dito ay pumaskil ang kalagayan ni Celine. Nakatali ng lubid ang kanyang leeg habang nakaapak ang kanyang mga paa sa isang malaking ice cube na unti-unting natutunaw. Kapag natagalan pa ang sitwasyon dito ni Celine at natunaw na ang yelo, siguradong mabibigti ito. Nakaupo naman si Faye sa isang tabi habang tinititigan lang ang nagdudusa na si Celine. What do you want? Pakawalan mo si Celine. Galit na wika ni Leo halos umuusok na ang magkabilang tenga nito sa sobrang galit. Simple lang Leo, gaya ng sabi ko sa iyo noon. Isuko mo ang pagiging mafia mo at ibigay mo lahat sa akin ang ari-arian mo. From your company, syndicates, casino, clubs, territories, maging ang mga babae mo. Ibigay mo sa akin yung lahat. At ililigtas ko ang girlfriend mo sa bingit ng kamatayan. Napalunok ng laway si Leo sa mga narinig nito kay Clarkson. Ngunit batid sa kanyang mga mata na di siya papayag doon. Really Clarkson? Ano kang mafia? babae ang ginagamit mo para mapasuko ako? Magiging proud ka pa ba sa sarili mo? Kapag nakuha mo na lahat ng gusto mo sa akin? Kahit na ni isang walang laban na babae ang ginamit mo? Nangunot ang noon ni Clarkson ang nang marinig yun kay Leo. So anong gusto mo mangyari? Leonardo Percival? Labanan mo ako ng patas, Clarkson. Lakas sa lakas ang gamit. Walang baril o kahit mga sniper sa paligid. Palabasin mo lahat ng tuta mo dito gusto kong tayo lang dalawa magtuos. Matapang na saad ni Leo at dito niya sinimulang tanggalin ang mga armas nito sa kanyang katawan. Itinapon niya ang kanyang mga baril at bomba, pati na rin ang bulletproof niyang suot ay hinubad niya. Naiwang topless si Leo at dahil doon, mas pumintang galit sa muka ni Clarkson. Ano na Clarkson? Di mo ba ako kayang harapin? Malakas ang loob ni Leo na inaya si Clarkson. Ngunit palingon-lingon pa rin dito sa projector at nag-aalala lang sinisilip ang kalagayan ni Celine. Fine, wala ka namang laban sa akin. I grew up with my father, Genesio Clarkson, in London. At siya lang naman, ang isa sa pinakamagaling na boxer during 90s doon. Marami siyang itinuro sa akin, so I guarantee you, Leo, na isang suntok ko lang, bagsa ka na. Matapang ding sinabat ni Clarkson si Leo na kaagad namang sinenyesa ng kanyang mga armadong bodyguard na lumabas na ng mansyon. Nagsilabasan nga sila at doon na niya sinimulang itapon ng kanyang armas. Unahan mo, Leo. Makising ng lumapit si Leo kay Clarkson at sinubukan nitong patamaan ng suntok sa kanyang ulunan. Ngunit pumalya ito. Yun na ba yun, Leo? Tumawa ng malakas si Clarkson, sabay suntok nito pabalik kay Leo. At dahil mabilis ang kanyang kamay, Natamaan nga nito si Leo sa may bandang panga. Sa ni Leo ang kanyang panga sa duran ng dugo. Sinubukan niyang gantihan ang suntok ni Clarkson ngunit wala ni isang tumatama. Sa bawat palya ng kanyang suntok, puro pagtawa ang naukuha niya kay Clarkson. Naumay na ito kaya't inulan na, na niya ng suntok si Leo. Kahit nabugbog na si Leo ay hinayaan niya lang ito dahil sa kabilang banda, unti-unti nang tinatapos ng kanyang membro ang tuta ni Clarkson. Sniper team, clear the whole area. Mando ni Clint sa spy earphone. Copy boss, give us couple of minutes and we'll finish them. Sagot naman ng leader ng sniper sa kabilang linya. Ang mga sniper ni Leo ay nasa isang building kung saan ilang metro lang layon tumula sa mansyon ni Clarkson. Gumamit sila ng sniper rifle, kaya't kitang kita pa rin nila mga sniper ni Clarkson na pinapalibutan ng kanyang lokasyon. Isa-isa nila itong binaril at dahil nga may silencer ito, walang narinig ni isang putok si na Clarkson sa loob ng mansyon nito. Ha, huh, umuulan ng bangkay. Wika ni Clint na nagtatago lang sa labas ng mansyon. Kitang-kita nito ang sniper na nagsisihulugan mula sa terrace at rooftop na may tama ng bala at wala ng buhay. Security team, ano nang sitwasyon dyan? Basta ba ang tuta ni Clarkson? Muling umimik si Clint sa spy earphone nito. Yes, boss. Madali lang namin silang naubos since inipon sila ng limang balimbing na tuta ni Clarkson sa ground floor kung saan ka install ang soundproofing materials. Kaya walang nakatakas na ingay sa mga potok ng baril namin na pinatama sa kanila. Yung lima na yon ay head leader kaya't madali nilang napasunod ang lahat. It's a nice idea of Boss Leo. Dapat ay tahimik nating tapusin ang lahat para hindi na tumawag pa ng backup si Clarkson at wala na din siya natatanggap pang update dahil sira na ang suot niyang wearable gadget since nagbigay sa kanya nun ay nabayaran na rin ni Boss Leo. Pumaskil lang iting panalo sa mukha ni Clint. Ngunit agad nitong naalala si Celine. How about Celine? Anong kalagayan niya? Clear na Boss Clint lahat ng mga tuta ni Clarkson na nakapaligid sa gerahe kung saan si Celine naroon. Pero may problema. Kaagad siyang kinuha ni Faye at tinutukan ng kutsilyo ang kanyang leeg nang na namin siyang hukunin Mula sa pagkakabitay. Nagsalabaw ang kilay ni Clint sa sagot nito. Bating niya siya barilin? We can't take any action, boss. May nakatanim na bomba sa katawan ni Faye. Kaya't, pag pinaputokan namin siya, may tendency na sumabog silang dalawa ni Celine. Napamura ng malakas si Clint. Kaagad niya in-update si Leo sa spy earphone nito tungkol sa kalagayan ni Celine. Nang malaman na ni Leo ang lahat, ay sumeryoso na ito sa laban. Nang tangkang susuntokin naman sana siya ni Clarkson, ay mabilis niyang dinakma ang kamay nito at malakas na binalibag sa sahig. Nang dahil sa lakas ng pagkataman nito sa sahig, ay di na niya nagawa pang makatayo. Say goodbye don't, Clarkson. I think takalimutan mo na atang wrestler ang tatay ko. kong sambit ni Leo kay Clarkson na halos balina ang buto nito sa likod. Maya maya rin ay pinulot na ni Leo ang baril nito sa sahig at sa binaril lang pa ni Clarkson upang tuluyan na itong hindi makatayo. Kinuha na rin niya ang kanyang mga bomba at inilapag sa sahig na nakapalibot kay Clarkson. Dali-dali sila yung lumabas ng mansyon at nang makalabas siya, pinindot niya ang remote detonator. Narinig niya ang malakas na pagsabog mula sa parte ng mansyon kung saan naiwan nang nakalumpasay sa sahig si Clarkson. Hinawi pa niya ang nagugulong buhok at kaagad na tinungo si Nasilin. Ano bang ginawa ko, Faye? Ba't mo to ginagawa sa akin? Bitiwan mo ako. Pakiusap ni Celine si kay Faye na halos itusok na sa kanyang leeg ang kutsilyong hawak nito. Tumahimik ka, Celine. Inagaw mo sa akin si Leo. Alam mo naman noong una pa na gusto ko siya. Pero pinatulan mo pa rin. Sorry, Faye. Mahal ko si Leo. At mahal namin ang isa't isa. Mahal? Ang sabihin mo, binili ka niya kay tita. So ba't minahal mo pa siya? Galit na galit si Faye. Habang si Celine ay pilit itong pinapatahan. Yes, nagawa kong bilhin si Celine. At yun ay dahil may naramdaman na ako sa kanya nung unang kita ko palang sa kanya sa bar. Ginawa ko lahat mapalapit siya sa akin at maturuan din siyang mahalin ako. So please Faye, kahit di kita kalala, I'm begging wag mo siyang saktan. Don't hurt my baby. Please ibalik mo siya sa akin. Hindi ako para sa si iyo Faye may iba pang mas better sa akin na itinakda para sa'yo. Duguan at maraming pasasakatawan si Leo na binungad ang dalawa. Di na rin niya napigilan ang pagtulo ng kanyang mga luha habang nagsusumamo kay Faye. Halos lumumpasay naman si Celine nang makita ang kalagayan ni Leo. Pilit din niyang pinatahan si Faye. At dahil nga matagal din ang pagkakaibigan nila, nagising na sa katotohanan si Faye. Nginig nitong inilayo ang kutsilyo sa leeg ni Celine at itinapon nito. Lubos ang hingin niya ng patawad na buong puso namang ginawa ni Celine. Nang dahil sa nangyari, napagtanto ni Leo na palaging nasa bingit ng kapahamakan si Silin kapag nagpatuloy pa rin siya sa pagiging mafia. Kaya't isinuko na niya ito at namuhay ng normal. Mas inigihan na lang ni Leo ang kanyang trabaho sa kumpanya at tinakwil na ang kanyang mga iligal na negosyo at minabuti na lang napalitan nyo ng charity. Ikinasal ang dalawa ng payapa. Nagkaroon din sila ng mga supling at namuhay ng masaya at punong-puno ng pagmamahalan. At higit sa lahat ay daladala ni Leo ang leksyon sa buhay. Na di matutumbasan ng mga milyones at ginto na nakukuha niya sa pagiging isang mafia ang pagmamahal ni Celine. Dahil ang tunay na pagmamahal ay siyang pinakamahalagang yaman sa lahat. The End at dyan nagtatapos ang ating kwentong pinamagatang Sold to the Mafia Boss Written by Kim Anso Dearest friends and avid listeners, don't forget to like our videos and subscribe to our channel for more wonderful stories. Mula sa aming main channel, Randall Tagalog Love Stories, and for our second channel, Miss R Stories, lubos po naming pinasasalamatan ang inyong suporta at pang sa aming mga likang istorya. Ingat po kayong lahat and have a good day everyone. Paalam!